Ayan, welcome back mga isko, mga iska. Yes, bring it down you. Nandito po tayo ngayon sa simbahan ng St. Michael the Archangel Church dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar, at nag-aatin po tayo ngayon ng kasal ng aming kabarangay na si Ray Aducal at ng kanyang magandang asawa. Yes, ito na po yung okasyon na sinasabi ko po na ninong po yung aking tatay, kaya po nagpariban po ang aking nanay. Kaya ayan, umpisa na po ang misa at ayan, nag-aantay din kami ng lamisa. So makinig na tayo sa sinasabi ng pare at baka tayo ay mabasbasan. Panalo! At ayun, tinuka na nga mga isko at mga iska ang ating bride na napakaganda. Ayan, mabuhay po kayo. Miga love shoutout po sa bagong mag-asawa, Mr. and Mrs. Aducal. Ayan, tapos na nga ang misa. Yes, yo. At ayan, nagpipictorial na po yung mga ninong at ninang. Siyempre yung aking nanay na nagpariband andun, sumisingit. Ayan, mauna na tayo sa venue para makabahog ka agad tayo. To you newlyweds, please all rise and give our warmest welcome to Mr. and Mrs. Aducal. Alayong pagkatubo. Ayan guys, ito na po yung isa sa pinaka-highlight po ng programa ng kasal, kung saan po ito pang tinatawag na Ado Dance o yung traditional na pagsasayaw, unang sayaw bilang mag-asawa ng bagong kasal. Ayan, at yung pamilya po ng bride ay magsasabit po ng pera o magpipingkot ng pera sa groom, at yung pamilya naman po ng groom ay magsasabit ng pera naman po sa bride. Ayan, so grabe, napakaganda po at napaka-emotional po ng tagpong ito dahil ang mapamilya po ng bawat ng groom at bride ay masayang masaya po sa pagkakataong ito. Yes, yo. At syempre, bibigyan ko rin ng highlight yung kuratsa dance ng aking papa. Ayan. So, ayan po, nag-dance na po ang aking papa, pero yung aking mama na nagpariband. Sandali nga, hinahanap ko talaga dito kung nasaan sila nakaupo. Umiiwas sa akin kasi nahihiyang makuhanan na naman ng video na yung kanyang buhok ay riband talaga. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong pag-antabay at panunood at suporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Hanggang dito na lamang po ang aking video dahil pagkatapos nito, syempre, inuman na. At ayan, mega love shoutout po again doon po sa pamilya po ng groom at ng bride. Mabuhay po kayo, best wishes and congratulations. Ayan, thank you so much. Yes, bring it down you.